Magandang umaga po sa ating lahat at welcome po sa ating pag-aaral sa Sunday School dito sa Salitran Covenant Bible Church. And we welcome the family of Ate Alma from Davao. We are now in the 10th chapter of our Confession of Faith. But before we'll start looking into the 10th chapter of our Confession of Faith, let's have a brief review first of what we studied so far in chapter 9. And chapter 9 is all about the supposed free will of man. And we found out that man, in his state of innocence, had the ability to do good, 100% good. He was holy, he was innocent, he was sinless, but his holiness had the potential to fall into sin. In fact, he fell into sin. Nevertheless, the holiness of man, his ability and his freedom to perform 100% holy act was indeed true. Totoo po yun. Nung mahulog ang tao sa kasalanan, naging patay siya sa kasalanan, nawala na ang kanyang abilidad na gumawa ng 100% holiness. He is no longer free. Man is already enslaved to sin. Ang tao ay alipin na sa kasalanan. Man is not neutral. Hindi po neutral yung tao na merong masama, merong mabuti. Ang tao ay nasa gitna at siyang bahalang magpasya kung sino ang pipiliin niya or alin ang kanyang pipiliin. No, man is not neutral. He is biased towards sin. He is inclined to sin. For all have sinned and fall short of the glory of God. Yes, man has the freedom to do whatever he wants, but what does he want? Kasalanan pa rin. Dahil siya ay alipin sa kasalanan. So that free will in man, in the state of sin, is just a delusion. It's a delusion. Free will in man or of man, in the state of sin, is just a delusion. But then we learned also last Sunday that such freedom is restored once we are in the Lord Jesus Christ. If anyone is in Christ, he is a new creation. But we have to face also the reality of remaining sin in our lives. And that was why last Sunday in our Sunday school, the Christian life is described as in a constant state of warfare. Meron ng pakikibaka. There is really a struggle, a warfare. Deep inside his heart, he has the desire to obey the law of God, to do good, and to follow the Lord Jesus Christ. But there are remaining sins in his heart that tells him to do otherwise. And the Christian life, despite the fact that there is still remaining sin in him, from time to time, he triumphs over sin, not because of his ability, but because of the sustaining grace and the preserving grace of God through the power of the Holy Spirit. But then, the ability and the will, the free will to do 100% good without any trace of sin will be restored in glory kung tayo ay kapiling na ng ating Panginoon. When after our life here on earth, we will be with God in His presence. That is the time when we are in the glorified state. And even in the intermediate state, remember, in the intermediate state, when a believer dies, his body is still in the grave, but his soul returns to God. That's intermediate state. In his intermediate state, he is already free from sin at last. Now, in his glorified state, the reunion of the body and the soul in the new heavens and in the new earth, it's more splendid than the state of man in the Garden of Eden. Ang kalagayan ng tao sa Garden of Eden, banal, but it had the potential to fall into sin.
But in the new heaven and in the new earth, it is 100% holy, and there is no longer the possibility to fall back into sin. That is the glorified state. So far, yun po ang ating pag-aaral sa chapter 9. Now, we'll proceed to chapter 10, first paragraph. Ang sinasabi po dito, at napag-alaman natin na ang mga inililigtas ng Diyos ay yung mga pinili niya even before the foundation of the world. And the Bible is very much clear about that. Those who are to be saved are those who have already been chosen by God even before the foundation of the world. Ang mga itinalaga ng Diyos sa buhay, ang mga itinalaga ng Diyos sa buhay, sa takdang panahon, ay mabisang tinatawag sa pamamagitan ng kaniyang salita at Espiritu. I tell you, when the Lord decides to do something, His purpose can never be thwarted. Ang kaniyang kalooban ay hindi po mababali. Kailan po naganap ang pagpili at pagtawag ng Panginoon sa kaniyang mga tao? Malinaw po ang Biblia, election, predestination took place even before the foundation of the world. Sila yung mga itinalaga ng Diyos sa buhay. Ang panukala ng Panginoon from eternity past, even before the foundation of the world. And God sees to it that His purpose will really be accomplished. That is why in the due time, sa takdang panahon, ay sila din ay magsisi sa kanilang kasalanan. Ito po yung tinatawag na effectual calling or mabisang pagtawag. Ina-arrange ng Panginoon ang lahat ng providence, lahat ng circumstansya upang ang taong iyan ay ma-expose sa salita ng Panginoon upang sila ay manampalataya sa Kanya. Please turn to Romans chapter 8, verse 28 to 30. Now remember, it is in the past form. Kasi pag ang Panginoon ay mag-declare ng isang bagay, kahit hindi pa nangyayari, actually, pero sa Panginoon, in His declaration and in His intent, ay tapos na. Tapos na. Romans chapter 8, verse 28 hanggang sa 30. Ang sabi po dito, at nalalaman natin na sa lahat ng mga bagay, ang Diyos ay gumagawa sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya, sa kanila na mga tinawag alinsunod sa Kaniyang layunin. Sapagkat ang mga nakilala niya ng una pa, now kailan itong ng una pa? Even before the foundation of the world, or from eternity past, sapagkat ang mga nakilala niya ng una pa, ay itinalaga naman niya na maging katulad sa larawan ng kaniyang anak, upang siya ang maging panganay sa maraming magkakapatid. At yaong mga itinalaga niya ay kaniya namang tinawag. Past tense. At ang mga tinawag niya ay itinuturing niyang ganap, justified. Kumbaga sa harapan ng Diyos, sila ay innocent as if sinless. Itinuturing na ganap. At ang mga itinuring na ganap ay niluwalhati, past tense. Niluwalhati din naman niya. Well, kayo na nakaupo dito sa Salitran Covenant Bible Church, if you are in Christ, you are still here on earth. But in the sight of God, you are already glorified. Hindi pa kayo glorified. Actually, nandyan pa kayo nandito pa tayo. But according to God's decision, or according to God's declaration, you are already glorified. It's a done deal. It's a done deal. And nangyari na yung transaction even before the foundation of the world. Kaya yung mga itinalaga niya, buhat pa nung una,
ay pinagtagpi-tagpi din niya ang mga circumstansya upang maisa-actual ang pagkatawag ng Panginoon sa kanila. Hindi pwedeng elect ang isang tao at mananatili siya sa pagano niyang kalagayan or makasalanan niyang kalagayan. Meron talaga tayong makikita once upon a time in the history of that person's life, in the history of the world, na yung taong yan ay magsisi sa kaniyang kasalanan at manampalataya sa ating Panginoong Hesukristo. He will really be exposed to the proclamation of the gospel no matter what. Now, what about those people na nadatna na lang ng kamatayan at hindi talaga nadatna ng pangangaral ng Ebanghelyo? The explanation is very clear. The message is very clear. No circumstance of them being exposed to the gospel whatsoever. They died in their sins. Ibig sabihin, hindi sila pinili. Hindi sila itinalaga. Hindi sila tinawag. So, what could be the basis of God's judgment? The basis of God's judgment is His law written upon their hearts. Alam nila. They cannot claim ignorance on the day of judgment. They cannot claim before God that they do not know. They know. That's what Romans chapter 1 verse 18, 19, 20, and 21 says. They are without excuse. The general revelation, the law of God written upon their conscience, is already enough to condemn them of their sin. Romans chapter 9 verse 7. Romans chapter 9 verse 7. Ni hindi rin dahil sila'y binhi ni Abraham, ay mga anak na silang lahat. So this is telling us that not all Israel belong to the fold of Christ. Kundi kay Isaac tatawagin ang iyong binhi. So hindi lahat ng anak ni Abraham sa laman ay itinalaga ng Diyos sa buhay na walang hanggan, kundi yung mga dumaan lamang kay Isaac. Romans chapter 9 verse 22 to 24. At ang sabi po dito, ano nga kung sa pagnanais ng Diyos na ipakita ang kaniyang puot at ipakilala ang kaniyang kapangyarihan, ay nagtitiis na may pagtitiyaga sa mga kinapupuutan niya na inihanda para sa pagkawasak, upang maipakilala niya ang kayamanan ng kaniyang kaluwalhatian sa mga kinaawaan na kaniyang inihanda ng una pa para sa kaluwalhatian, maging sa atin na kaniyang tinawag, hindi lamang mula sa mga Hudyo, kundi mula rin sa mga Hentil. So I hope na nakita natin ito. Everything starts with God and ends with God. In our salvation from start to finish, it's all of the work of God. It's not Thomas Aquinas was terribly wrong, fatally wrong in his explanation that salvation is the result of the cooperation of God and man. That God has already done in sending His Son Jesus Christ to earth, and Jesus Christ has already done His part in dying at the cross of Calvary, and man has to do his part in order to complete the salvation process, in order to realize the salvation process. That's a delusion. Salvation is of God from start to finish. It starts with God's decision even before the foundation of the world, and His purposes can never be thwarted. That is why in the course of the history of that man, he will really be exposed to the proclamation of the gospel. He will repent of his sin because the Holy Spirit will work in that man, causing him to repent of his sin and turn to Christ for salvation. And that person whom He has called unto saving repentance and faith, that person will also be sanctified by God's preserving grace. And that person will be glorified finally. But according to the language of Romans 8:28 to 30, it's all past tense.
It's already done deal. The transaction is already done. It can no longer be altered. Those whom He has chosen unto eternal life will finally believe and finally reach the glorified state. 1 Corinthians chapter 1 verse 26 to 28. 1 Corinthians chapter 1 verse 26 hanggang sa 28. Sapagkat tingnan ninyo ang inyong pagkatawag, mga kapatid. Kakaunti sa inyo ang matatalino ayon sa pamantayan ng tao. Ayon sa pamantayan ng tao, kakaunti lang ang matalino. Totoo naman 'Di ba, sa ating kapanahunan ngayon, take a survey among university professors. Ilang porsyento ang naniniwala sa Diyos? Sa mga intellectuals of our society, Harvard University for instance, ay ilang porsyento doon ang naniniwala sa Diyos, sa Biblia, at sa saving grace ng ating Panginoong Hesukristo? Harvard University. Even UP, kakaunti lamang. Hindi ibig sabihin na wala talaga. Meron, pero hindi marami. That's already a fact. And history proves that. I still have to witness a university, a prestigious university of higher learning, whose composition of faculty force are predominantly believers in the Lord Jesus Christ. I still have to find out that kind of institution. Ang sarap sigurong magtrabaho sa ganoong institution. I'm not talking about Christian school kasi minsan ang mga Christian school ay talagang maingat sa pag-hire ng mga faculty members. I'm talking about prestigious schools. I still have to find out kung meron bang secular prestigious school na composed of predominantly believers in the Lord Jesus Christ. Ang sinasabi dito, kakaunti sa inyo ang matatalino ayon sa pamantayan ng tao. Hindi marami ang makapangyarihan, hindi marami ang isinilang na marangal, kundi pinili ng Diyos ang mga bagay na kahangalan sa sanlibutan upang kaniyang hiyain ang matatalino. The intellectual person in the disguise of his laboratory gown, lab gown. May experiment siya, with all of his microscope. And then after his experiment, he will say, there is no God. God is just a fairy tale. And people will look up to that man. At dahil sinabi ng taong iyan na walang Diyos, at dahil tinitingala na matalino, intellectual, nakapag-aral, scientist, whatever that man says is considered as authoritative. By human standard, they are intellectual and they ought to be believed. But the Bible says, the fool says in his heart, there is no God. So by human standard, they are intellectuals. Malinaw ang sinasabi ng Bible, ayon sa pamantayan ng tao. But according to God's standard, they are fools. The fool says in his heart, there is no God. Okay? Ang sabi dito, pinili ng Diyos ang mga bagay na mababa at hinahamak sa sanlibutan, maging ang mga bagay na walang halaga upang pawalang saysay ang mga bagay na mahahalaga. 2 Thessalonians chapter 2, verse 13 and 14. 2 Thessalonians chapter 2, verses 13 and 14. Ngunit kami ay dapat laging magpasalamat sa Diyos dahil sa inyo, mga kapatid, na minamahal ng Panginoon, sapagkat hinirang kayo ng Diyos
bilang unang bunga sa kaligtasan sa pamamagitan ng pagpapabanal ng Espiritu at pananampalataya sa katotohanan. So ang mga mananampalataya doon sa Thessalonica at maging sa atin ay dinescribe ng Biblia na hinirang ng Diyos bilang unang bunga sa kaligtasan sa pamamagitan ng pagpapabanal ng Espiritu Santo. And finally, 2 Timothy chapter 1 verse 9. 2 Timothy chapter 1 verse 9. Na siyang sa atin ay nagligtas at sa atin ay tumawag ng isang banal na pagtawag, hindi ayon sa ating mga gawa, kundi ayon sa kaniyang sariling layunin at biyaya. Ang biyayang ito ay ibinigay sa atin kay Kristo Jesus bago pa nagsimula ang mga panahon. So even before the beginning of times, ibinigay na ng Panginoon sa atin. Paano ibinigay ng Panginoon sa atin? Hindi pa tayo nag-exist at that time. Yeah. In actual, hindi pa. Pero in God's book, in God's eternal decision, yun na. We are already identified. We have already been called by name. Even before the beginning of time. Yun ang sinasabi ng Biblia. Kaya balik po tayo. Ang mga itinalaga ng Diyos sa buhay, sa takdang panahon ay mabisang tinawag o tinatawag sa pamamagitan ng kaniyang salita at Espiritu. Sa takdang panahon, there is an appointed time for each of the elect. Ang problema, or ang tanong, hindi natin alam kung kailan Kasi maaring yung binahagi na natin ng Ebanghelyo at galit na galit siya sa atin at nanghahamak sa atin ngayon, pero hanggat buhay pa yung taong iyan, hindi pa tayo makakapag-conclude na hindi siya pinili. Di ba? We do not know kung kailan ba talaga yung appointed time or takdang panahon. We do not even know kung pinili ba yung taong iyon. Now the point is, we keep on pleading, we keep on proclaiming the gospel to them, we keep on praying for them because we do not know whether they are elect or not. It's not our problem to know whether they are elect or not. It's our responsibility to proclaim the gospel. And later, when they repent of their sin and believe in Jesus, we will be able to conclude that they are indeed the elect of God. But until that time happens, we do not know. Nevertheless, there is a takdang panahon sa yung tinatawag ng mabisang pagtawag. John chapter 3 verse 8. John chapter 3 verse 8. Yung takdang panahon na yon, I tell you, on the part of the believer, it's really mysterious, unexplainable. And even sa mga witnesses na nakakasaksi sa kanya, unexplainable. As to paano at kailan nangyari, hindi nga natin alam Basta ang alam natin, may nangyari. John chapter 3 verse 8, humihihip ang hangin kung saan nito ibig, at naririnig mo ang ugong nito, ngunit hindi mo nalalaman kung saan ito nanggagaling at kung saan tutungo. Ganon ang bawat isang ipinapanganak ng Espiritu. We do not know. Kaya sa mga tunay na mananampalataya, more often than not, when you ask them kung kailan sila naligtas at kailan nangyari yung kanilang conversion, ang masasabi nila ay, I don't know. Basta ang alam ko, ligtas ako ngayon. Basta alam ko ay kumapit ako sa Panginoon sa pananampalataya. I know that I am saved. But as to the specific details, it just so happened according to His language. But anyway, hindi yung tipong it just so happened. May ginawa ang Panginoon.
whether abruptly or drastically or gradually, we do not know. Yun ang ipinanganak sa Espiritu. Ephesians chapter 1, verses 10 and 11. Ephesians chapter 1, verses 10 and 11. Ang sabi po dito, bilang katiwala ng kaganapan ng panahon, upang tipunin ang lahat ng mga bagay kay Kristo, ang mga bagay na nasa sangkalangitan at ang mga bagay na nasa ibabaw ng lupa. Sa Kanya ay tumanggap din tayo ng isang mana na itinalaga ng una pa ayon sa layunin niya na gumagawa ng lahat ng mga bagay ayon sa Kanyang pasya at kalooban. So God works all things according to the counsel of His will. And in order to actually, visibly implement His decision in eternity past, His choice in eternity past, there will really come a time in the period of the history of that man will be exposed to the gospel, and that man will respond to the gospel. Because he is able to do so? No. Because that man is dead in sin. No matter how many times the gospel will be presented to him, he is not able to see, he is not able to grasp the gospel because he is spiritually dead. But he will be able to see, not because he made himself born again, or he gave life to his dead soul, but it's because of the regenerating power of the Holy Spirit. Kaya ang sinabi dyan, sa pamamagitan ng Kanyang salita, yes, ang banal na Espiritu ang kumikilos, pero ano yung sangkap ng banal na Espiritu sa pag-resurrect, pag-regenerate ng taong iyan? Ang sangkap ay ang salita ng Panginoon. Ang banal na Espiritu ang kumikilos, pero ang pagkilos ng banal na Espiritu ay hindi po hiwalay sa sangkap, which is the Word of God. Faith comes from hearing, and hearing by the Word of God. Now, maraming mga charismatic churches na inaakala nila na may mga taong maliligtas sa pamamagitan ng beautiful music, beautiful Christian music. Kaya nga, pinapatugtog nila yung praise and worship song, pinapalakasan. Kasi they really believe that somehow yung mga airwaves noon ay may kapangyarihan na humipo sa puso ng tao, and because of that, without them proclaiming the gospel to them, that person will become a Christian. No. No. Yeah, may mga times na kung evangelistic yung lyrics, but it's not the music. It's the lyrics. It's the word. Pero ang itinalaga ng Panginoon ay ang Kanyang salita na ipoproclaim. Faith comes from hearing, and hearing by the Word of God. Matthew chapter 22 verse 14. Matthew chapter 22 verse 14. Sapagkat marami ang tinawag, ngunit kakaunti ang pinili. Anong ibig sabihin ng salitang tinawag dito? This refers to the overall proclamation of the gospel. Marami nga ang nakakapakinig sa ating radio program sa Visayas at Mindanao. Marami ang nakakapakinig. So, ibig sabihin, marami ang tinawag. The general call of the gospel. Pero kakaunti lang ang pinili. Kakaunti lang ang tutugon. Yung tipong effectual calling ang sinasabi doon. So, there is the general call, the general offer of the gospel. There is the general call, but there is this effectual calling. Merong mabisang pagtawag. Pagkilos yun ng banal na Espiritu. See the distinction? See the distinction? And we know that very well sa ating iglesia. Every Sunday, we give a general call of the gospel.
Pero yung mga titindig at magpatotoo para kay Kristo, kaunti lamang. John chapter 5 verse 25. Tatapusin lang natin itong mga ilang teksto. John chapter 5 verse 25. Katotohanang sinasabi ko sa inyo, dumarating ang oras at ngayon na nga na maririnig ng patay ang tinig ng anak ng Diyos at ang makarinig ay mabubuhay. Alam po natin na imposible yan sa natural at physical na kalagayan. Nakailang bangkay na ba ang kinausap ng mga tao? Umiiyak-iyak sila sa harap ng kabaong. Hindi naman bumangon yung patay. Hindi naman sila naririnig ng patay. Pero ang sabi dito, darating daw ang panahon, ang patay ay makakarinig sa boses ng anak ng tao at sila ay mabubuhay. So this really refers to the effectual calling na resulta po ng regenerating power of the Holy Spirit. This is not the work of the pastor. The work of the pastor, what the pastor can do is to give a general call of the gospel. Yun lang magagawa ng pastor upang magbigay ng general call. Pero yung effectual call, yung mabisang pagtawag, it's not the work of anybody else. It's the exclusive work of the Holy Spirit. Kaya, in the salvation of people, nobody should glory in themselves if this certain so-and-so has been brought to salvation. Wala pong dapat magmalaki dahil the most that we can do is to give the general call of the gospel. Romans chapter 1 verse 6. Romans chapter 1 verse 6. Sa mga ito ay kasama kayo na mga tinawag kay Hesu Kristo. So marami nga ang binigyan ng general call, pero kakaunti lamang ang tumugon sa mga ito, kasama ang mga readers ni Paul sa Romans na effectually called in the Lord Jesus Christ. Romans chapter 4 verse 17. This was the sermon last Sunday. Gaya ng nasusulat, ginawa kitang ama ng maraming bansa. Sa harapan ng Diyos na kaniyang sinampalatayanan, na nagbibigay buhay sa mga patay, at ang mga bagay na hindi buhay noon ay binubuhay niya ngayon. Na kung basahin natin ang Tagalog, wala kasing word na kaleo or call, pero meron talaga yan. At ang call, ay dalawa po ang meaning ng call. To declare and to choose. Si Abraham, kaharap niya ang Diyos, wala, matanda siya. Patay na ang kanyang katawan. Ang katawan ni Sarah ay patay na rin, past the age of childbearing. Wala pang evidence, pero ang Panginoon, tinawag niya si Abraham at that time na ama ng maraming bansa. Tinawag niya, called. Because God has the power to do something out of nothing. Now, Abraham was still childless at that time, but in the sight of God, it was already past tense, done deal. You are a father of many nations. Pero yung call kasi sa Bible, meron pang ibang meaning. Yung call na ibig sabihin to name or to elect. Kaya nga, even before the foundation of the world, tinawag na ng Panginoon ang mga nasa Kaniya. So I hope na nakita natin na ang ating kaligtasan from start to finish ay hindi po nagmumula sa tao. Ito ay nagmumula sa Panginoon. Ito ay nagmumula sa panukala ng Diyos from eternity past at isinasa katuparan niya in the point of time, in a specific time in history. From start to finish, salvation is of God.
ginagamit lamang ang mga preachers na kasangkapan ng Panginoon to proclaim the gospel, to give the general call of the gospel. Pero yung effectual call ay nanggagaling lamang sa Panginoon. Basahin natin itong buo, although hindi pa natin ito natatapos. Tinatawag niya sila mula sa dating kalagayan ng kasalanan. So, ibig sabihin, merong pinanggalingan at kamatayan tungo sa biyaya at kaligtasan sa pamamagitan ni Jesucristo. Paano natin malaman yung mga tinawag? Yun ang lesson natin next Sunday. Malinaw yung transition mula sa kasalanan tungo sa biyaya. Meron talagang pagkakaiba. Merong transition. Malinaw. Ang kanilang isipan ay binigyan ng espiritual na kaliwanagan at silang iniligtas ay nakauunawa na ng mga bagay ng Diyos. Inaalis niya ang kanilang pusong bato at binibigyan sila ng pusong laman. Binabago niya ang kanilang kalooban at sa pamamagitan ng kanyang dakilang kapangyarihan, pinagnanais niya sila na hanapin ang mabuti. Makapangyarihang inilalapit niya sila kay Hesukristo. Kung magkagayon, kusa silang lumalapit dahil sa pagbabago ng kanilang kalooban sa pamamagitan ng kaniyang biyaya. Binasa lang natin generally, we just run through, but that will be our lesson in the next Sundays. Fourth Sunday, Lord be willing, dahil sa next Sunday ay magpapadala ng preacher ang Moonwalk Community Bible Church sa atin. Yun po ang ating Sunday School sa umagang ito. Para sa mga kaibigan natin na wala pa kay Kristo, again, maaring isipin ninyo na baka hindi ako tinawag. Paano ko malaman na ako ay elect ng Panginoon? Baka naman ay hindi ako tinawag. It's not your business to delve into the secret counsel of God, but it's your business to respond to the call of the gospel. What is the call of the gospel? Repent of your sins and believe in the Lord Jesus Christ. Yun, malinaw yan. Malinaw yan. That is a simple message. Repent of your sins. Aminin na ikaw ay makasalanan. Pagsisihan ang kasalanan at lumapit sa ating Panginoong Hesukristo para sa kapatawaran, para sa kaligtasan. At ang lumalapit sa Kanya kailanman ay hindi niya itataboy. Tayo po ay manalangin. Salamat po, Panginoon, sa umagang ito, sa pag-aaral namin sa Sunday School. Hinihiling namin, Panginoon, ang makapangyarihang pagkilos ninyo sa puso at isipan ng bawat isa, na hindi baliwalain ang mensahe ng Ebanghelyo. O Lord, buhayin ninyo ang mga patay na kaluluwa. This is your exclusive work. Nobody is able to do that. It's your exclusive work. Kaya hinihiling namin na way ginamit ninyo ang proclamation of the gospel this morning bilang kasangkapan sa mabisang pagtawag ng mga makasalanan sa aming kalagitnaan. Tulungan ninyo kami sa pagpapatuloy namin sa aming panambahan sa umagang ito. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.